Kasama po natin ngayon si Michael. So, bibili natin siya ng mga gamit sa kanyang katawan. So, damit, shorts, brief, tsinelas, bago naman. So, pili ka, Kel. Dito tayo sa sukay nating tindahan. Morning po. T-shirt. Short. Pili na, Kel. Yun ako, short. Papahid ng pinag sa kuya. Busy. Ayun. Ayan. Dito sa brand yun. Ayan. Kaya na, nakabitay na oh. Anong kulay paborito mo, Kel? Poging-pogi ngayon si Michael eh. Bagong gupit. Ano rin lang dyan. Murag ng honey. Ito kabites. Ay, Gigo. Ayun. Hindi nagsagot. Ay, mga ganon. Dagdagan mo. Dalawa lang. Mga 5 shorts. Ano lang, dawa rin dyan. 5 damit. Tapos, brief. Gusto mo kan, Mike? Marlis. Ha? Di ba malaki? Wala sa iyo. Ikaw na kulawan. Hindi na ganyan eh, pariya. Para saan kulay? Ano ba yun si ano? Paras ba ang design? Ha? Paras ang design. So, ibang kulay naman. Ayaw mo ng ganitong kulay? Ha? Ano yung salit-salit? Oh, ilan na to? Tulungan sa lahat. Parehas. Parehas. Palitan mo. Gray, may gray. O, palitan natin ng ng iba. Yun ah. Ito. Isa pa. Ito. Kami ni baby, medium lang, large. Ang dami magaganda eh. Hindi na po ate. Sige na po. Anak, iupatan ko na. Dito na sana. Biglag kaya. Sarap lang. Oh. Yan ah. Bili na ate. Pin ko yung t-shirt oh. Oh, t-shirt. Large lang. Sige na ganun eh. Ate Ibi. Gusto mong ganun? Yung sando? Kuha na po kaning te? Yung sandong. Aran ko. Antay, sungkit. Ay, ikaw na. Yung kulay yellow te. Harin pa be. Harin pa. Sige. Ito ba may brief? Ay, may brief. Sige po. Pero ay nang brief. Ayan, 45. Parenta lang isa. Pero, oh, tanda kang giveaway boxer. 4. Wow, yan ang gusto ko. Kaya nga, hindi kami magbakal. At ano gusto mong kulay? Oh, pili na. Oh, pili na naman ng boxer. Ayan, may boxer. Oh. Pili na. Huwag ka nang mahiya. Di ang libre. Bakan dua. Oh, duwa da. Wow. Yan na. Oh. Ako na mapili sa imo. Dapat tulungan mo na po, sir. Oh, tulo na dada ka na magpili. Yun na. Free. Taon naman sana. Pasalamat ka naman kay ate. Salamat. Ayan, welcome.
Sasarong. Dapat laging malinis na, tapos dapat laging bagong ligo Di ka sanay magsuklay na. Ha? Tapos ini ka ba? Kahit para laging maayos yung yung Tapos ini ko. buhok mo, laging magsuklay. Ito. Tapos duwang ko. Ano ka? Ito ba? Ito lang ba? Kami bibili na. Yan. Ayaw po. Apat. Ito po ang isipan. Salamatan po. Pati na kayong binta. Ha? Yung pala yung binta namin. God bless you po. Salamat po, Oragon High. Salamat na. Yan, pasalamatan ko lang yung ating mga sponsors. Si Ma'am Melinda Estabilio Kabatbat. Maraming salamat po sa 3,000. OFW from Riyadh, 20,000. Lorelai Palma Camacho, 1,000 po. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. So pagkatapos po nito, yan, pakakain naman natin si Michael dahil alam naman natin meron itong makakain ng masarap. Punta kami ng Airloid. Wow! Masunod man daw kami. Salamatan po sa Okay, salamat din. Salamat po sa inyo, sa Indo po, Gabos. Tapos po kay Amang Lord. Dawa po, guys. Ayun, dahil na mag-alas 11 na sa tara. Pakain muna namin si Michael sa Airloid. So maraming salamat po ulit sa ating mga sponsor. Yan, dito naman kami guys sa Airloid. So pakakain natin si Michael. Tara. Ano ba? Mahal. Ha? Mahal? Hindi, minsan lang naman natin ito kainin eh. Naklaw si Michael, mahal daw yung pagkain. Minsan lang tayo makakain yan. Yan. Ano dyan? Yan may coke. Lahat yan may coke eh. Ay sa taas, panduwa, pantulo, Nakagdi ka? Malamig daw sabi ni Mike. Aircon kasi to. Marami ka ng gamit. Dapat lagi kang malinis ha. Dapat araw-araw maligo. Lagi naman may pagkain sa bahay. Pagka umaga, kumain ka na. Kasi kung sasama ka sa amin, dapat kumain ka na, no? Kasi minsan nakakalimutan namin kumain, lalo na ako. Nakakalimutan kong kumain. Kaya dapat, prepare ka na pagka umaga. So maligo ka na, pagkagising mo, tapos kumain ka. Para pag sinabing mo alis na tayo, ready ka na ha. Ano, okay ka pa ba sa inyo? Ha? Okay ka pa sa inyo? Kung okay siya na po sa inyo. Ano? Kung okay siya na po sa inyo, wala ko doon. Gusto mo din ulit bumalik din sa kanila. Gusto mo mangyari magbalik naman. Dahil na. Ayaw mo na bumalik doon. Ayan. Dito naman sa amin, okay lang naman na pumunta ka doon, dalawin mo sila paminsan-minsan. Kasi kahit paano, tulungan ka nila. Dalawin mo sila paminsan-minsan. Sabihin mo lang sa akin na. Hindi yung pag naisipan mo pumunta doon, bigla ka lang pupunta doon ha. Dapat magpaalam ka sa akin. Para alam namin kung saan ka pumupunta. Kung may mga pupuntahan ka, sabihin mo lang ha. Pasasamahan lang kita kay Christian kung gusto mong pumunta doon. Kaya ako mismo sasama sa'yo. Basta huwag ka lang pupunta doon na hindi ko alam ha. Kasi baka mamaya hanap kami ng hanap sa'yo, hindi namin alam kung asan ka. Malungkot talaga kasi kahit paano matagal ka din tumira doon sa kanila, nakakalungkot talaga yan, nakakamiss. No? Basta pag kailangan pumunta doon, sabihin mo lang sa akin, ipapahatid kita doon o kaya ako mismo yung sasama sa'yo para pumunta doon. Kasi habang andito ka sa akin, ako yung sasagot sa'yo, ako yung kikargo kita. Kaya kung ano man yung mangyari sa'yo, sa akin ka hahanapin, ako yung sisisihin.
Baka makulong ako niyan. Ayan yung iwasan natin ha. Oh, ayan. Alam ba yung birthday mo kung kailan? Hindi. Ha? Hindi. Salamat ulit dun sa mga sponsor po ni Michael, Ma'am Melinda Estabilio Kabatbat, maraming salamat po. Ma'am Lorelai Palma, maraming salamat po. And sa OFW, from Riyadh po, maraming salamat po sa tulong kay Michael. Nakikita po natin, unti-unti na pong naayos yung, niya, yung buhay niya. So sana tuloy-tuloy po ito. So abangan nyo na lang po yung mga updates sa pagpapadoktor po natin sa kanya, sa pagpapagamot po natin kay Michael. Punta kami ng dagat bukas, sama ng pamilya ko. Yan, isama namin si Michael. Kasi hindi pa pala ito nakakaligo sa dagat. Yan, pumunta kami ng Albay nung isang araw. Gulat na gulat sa dagat eh. Kahit kailan di ka pa nakatungtong sa dagat. Puro lang sa Kangas. Sol? Sol? Ito?